Dali uban tabay, manuroy ta sa baybay. Atong kalimtan ang problema nga hinungdan sa kalaan. Sabay ka kadali, walay magpalahi. Tawagan na sila, apili ug pagdali. Tara na, ug tawagan na sila. Sa pagdalay walay higayon para at See the room. can heal. Rhonda, rewind. The DJ just came. Master J. The hits just keep on coming. This is my only favorite station, 106.1. playing the best songs on the radio. Ronda FM. Rhonda, rewind. 1:16 Philippine Standard Time. Kawan niyo po si Master J only here at Ronda FM 106.1. Ang teleradyo ko dahil dito, the best ka. Hey, what's up mga ka-masters, mga ka-Ronda dyan. Hello mga bay. Anian na po dire ang inyong alagad na magsisibya. Bisaya kayo. Good afternoon sa atong tanan na maminaw diha sa radyo sa 106.1 o syempre sa atong nagnanaw sa TV sa NCTVN Channel 5 or 6. Ito po yung lingkod si Master J para sa ating programang Ronda Rewind Saturday Edition, Master J Style. O syempre, ako nang unahan dayon ang number hake para mo-text dayon mo sa inyo mga messages and requests. You can text me sa atong text line number na 0938-889-9505. O syempre karon atong tanawon be kung naabad yung mo tawag be. Atong ablihan ang linya para sa call line 0948-529-6252. Akong balikon ha. Call line para sa gusto mo tawag 0948-529-6252. At syempre sa ating mga NCTVN subscribers dyan, Channel 5 or 6, nandyan lang po sa baba ng inyong screen. At syempre sa ating mga nasa radyo, hindi naman kayo makakita ng TV, uulitin ko na lang po yung number natin. Yung number natin para sa text line is 0938-889-9505. At sa ating mga call line, gusto nung tumawag, 0948-529-6252. At syempre, nalaman tayo sa first Saturday ng Ronda Rewind Saturday Edition. Yan, first Saturday po yan ha, mga kaibigan. Andito na naman po si Master J. Meron akong hinanda ng mga musika para sa inyo. Ako nang gikuan, murag lahi na po ang timpla sa ato ang musika karon. Makinig lang always dyan sa inyo mga upuan. Relax lang mo diyan. Gamitan yung background si Ronda FM, lalo na dres sa atong programang Ronda Rewind Saturday Edition. Siyempre, sa atong mo text na para mabasa na ito unya dungan ang inyong mga messages, mga greetings ninyo. Itong number ha, akong balikon ha, 0938-889-9505. O salamat pala sa lahat ng suporta na nag-support sa aking YouTube channel na Derita by PH. Salamat po ha. At salamat din sa nag-watch ng aking video na medyo meron nangyari sa aking PC kaya medyo nawala yung lahat ng files ko. Hindi natin na back up yun. So yung lahat ng pinagpagura natin dyan sa may Makilala at saka sa dun sa may Mlang, hindi natin na back up yun. So hindi natin mapi-play yung ating first vlog for Pakutaw sa Utok sa Derita by PH. So now, para sa inyo yung mga lain na set na mga music para sa inyo ha. Relax lang mo diha. Okay? Babalik po si Master J. This is your Master J, only here at Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko. Dahil dito, the best ka. Hey, what's up?
shout out dyan kay I. Rosette. Hello. Hello, ma'am. At sa kay, shout out dyan kay my Papi Cholo, ating Energy FM DJ, nagwapo kaayo. Hello, what's up bro? And ma'am Ai, kumusta po sa inyo dyan? Shout out dyan sa inyo. Salamat po sa inyong suporta sa ating Derita ba IPH. And welcome sa ating vlog ngayon, recorded vlog. Shout out dyan sa inyo lahat. And salamat po sa pag-unawa sa nangyari sa atin sa ating PC. Yun, ubos lahat, delete lahat ng ating files. So hindi ako nakapag-upload ng first episode sa ato ang pagkutaw sa auto. Maglingaw-lingaw na unta ta niya. Syempre, di may iwasan nawala. So that's it for now. Babalik ako mamaya para sa ating second onboard. And syempre, lahat ng nag-like, nag-share, nag-comment, nag-emoji sa yung sa ating dyan sa baba. Lahat yan, ipapakita ko yan sa ating vlog, yung mga shoutouts doon. Lalong-lalo na sa lives sa Ronda FM Teleradyo. Siyempre, pag maka-chance ako, shoutout din kayo on air. And by the way, bako makalimutan, shoutout dyan kay Ephraim Galo para sa ating MTC family dyan. Okay, salamat po sa inyong suporta. And mamaya, usap tayo about sa kanilang mga product, lalo na sa aking ginagamit na produkto nila sa MTC Family. So, that's it for now, and babalik ako mamaya. Love will see you through. The DJ just came. The hits just keep on coming. This is my only favorite station. 106.1 Playing the best songs on the radio. Ronda FM. Ronda Rewind. 2:25 Philippine Standard Time. Kauban yung gihapon yun, si Master J, only here at Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko. Dahil dito, the best ka. Hey again, what's up mga ka-masters, mga ka-ronda ko dyan. Hello mga bay, kumusta na mo diha bay? Hopefully okay lang mo din ha. Medyo ni agi si ulan. Medyo ngit-ngit pa. Nag-ulan-ulan karon. Bugnaw kaayo. Lamig kayo ihag ba? Oh, ayo paghag sa kinsa lang diha. Inyo na ihag kalit diha yung tupad diha. Ayo paghag-hag diha. Hindi nyo kaila ha. And by the way, magkatong mag-text din ha. Hala text na. Para mabasa dayon nato ang inyong mga messages. Ang atong text line number is 0938-889-9505. At sa ating mga karonda dyan na gustong tumawag, at atong i-open ang linya, tanawa to kung na mo tawag ba ha? 0948-529-6252. Yan po ang ating numero para sa ating call line. Accepted call line karon, tanawa na to. May hindi ba sila maulaw mo tawag para sa ilang mga greetings on air. Atong call line has 0948-529-6252. Yan po ang ating call line ha. Pwede nyo na tawagan karon dayon. Sa ating mga NCTVN subscribers dyan, nandyan na po sa baba ng yung screen, makikita yung number natin, yung text line at call line. And speaking of greetings, meron na nag-text dito galing kay 1675. Magandang hapon DJ, happy listening sa asawa ko na si Paisan sa family ko dyan sa Municipality of Dato Montual. Greetings from Hanardel Antelino as James Yap. Salamat sa pagbasa DJ. Ayan po James Yap James Yap dito. And shout out dyan kay Norma Moleros Leones, kay Frederick Alumbaring
Graton AJ. Shoutout dyan kay Hilda Alcover Pablo, kay Rafi Roquero at si Gogoy Rojas. At syempre bago ko makalimutan pala, lahat ng nanonood sa akin sa live stream at pati doon sa Ronda FM Teleradyo na page natin. Lahat dyan, ipapasok ko yan sa ating vlog natin na video sa ating YouTube channel na Derita by PH. Isa shoutout ko din kayo doon. Nakalagay yung pangalan nyo. So yung lahat na nag-emoji, nag-comment, ilalagay ko doon lahat sa aking vlog. So hindi ko mabasa lahat-lahat na nandito ngayon. And shoutout dyan kay Salome Pacquiao, kay AIDS Pulwa, kay Harvey Lambak, and shout out dyan kay Irene Lorente Rodriguez, kay Nadine Marie Clamor Domingo. Hello dyan sa inyo. Shout out dyan sa inyo lahat. At salamat sa inyo pag-suporta sa ating programang Ronda Rewind Saturday Edition. So, text na mo sa inyong mga greetings. This is your Master J, only here at Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko. Dahil dito, the best ka. Hey, what's up mga ka-Ronda, mga ka-Masters, mga kabay. Hello, bye. Kumusta ka mo diya, bye? And this is my actually third na itong onboard. Kanina nag-record ako sa second onboard ko. Hindi nag-record kasi may problema sa internet. And so lahat ng, like I said kanina, lahat ng nanood sa akin sa Ronda FM na page teleradyo at saka yung nag-emoji, nag-comment doon, ilalagay ko dun sa aking vlog doon sa channel natin na Derita by PH. Diyan po sa baba ng yung screen, paki-subscribe na lang po para makita nyo. I-click yung bell. Yung bell, mayroong pop-up up na mayroong all dyan. I-click yung all para every time mag-upload ako, automatic mano-notify kayo sa mga in-upload ko na video. And syempre, uulitin ko ulit, pasensya na po sa naghintay sa atin sa ating first episode na Pakutaw sa Utok. Yun nga, na-erase po lahat ng files, wala akong backup. So, pasensya na po sa lahat ng efforts natin na ginawa dun sa Makilala at saka sa iba dun sa ibang mga lugar. So, wala po akong backup, na-erase po lahat ng aking files. So, pasensya na po, and magre-record ako ulit para sa ating first episode ng Pakutaw sa Utok. Abangan niyo po yun. Enjoy po yun. At siyempre, bago ko makalimutan, shoutout sa lahat ng MTC family. Kanina nasabi ako, i-introduce ko yung product. Actually, si Master J, yung lingkod po, is gumagamit po nung yung produkto nila na Abundance Herb. So yung makikita nyo dyan sa inyong screen dyan, yan po ang ginagamit ko ngayon na pang immune booster ko. Para pang immune booster system, immune booster para sa akin, para hindi iwas sakit, para hindi ako madaling magkasakit. So yan ang immune booster ko. So immune system booster na ginagamit ni Master J. Yan. So, Abundance Herb, isa po itong produkto ng MTC. Salamat kay Ephraim Galo at saka sa mga management dyan, kay President dyan at CEO natin sa MTC. Salamat sa inyong suporta at sa pagbigay sa akin ng produkto. Kung gusto nyong kumita na mas malaki pa at maka-discount pa kayo na mas sobrang discount talaga, bababa sa presyo, pwede kayo mag-join sa ating MTC. Marami pa tayong mga produkto dyan at kung mayroon pa kayong tanong kung paano kumita pa, pwede nyo ako i-contact, pwede nyo ako i-PM sa aking Instagram or sa Facebook, Derita by PH. Yun, pwede ko i-discuss lahat ng gustong itanong. So, yun nga, medyo meron lang mga delays sa aking PowerPoint presentation para sa MTC dahil sa
na na-erase nga yung nang nangyari. Kasali doon lahat talaga ng files ko na-erase. So uulitin ko na naman yung PowerPoint presentation ko. So that's it for now. Babalik po si Master J para sa last na onboard niya. So thank you so much MTC and to Efraim Galo. Thank you so much, bro. Babalik ako. Music straight from your heart. Music for your ears. The DJ just came. Master J! The hits just keep on coming. This is my only favorite station, 106.1 playing the best songs on the radio. Ronda FM. Check your time. 44 minutes past the hour of 2. This is your Master J only here at Ronda FM 106.1 ang teleradyo ko dahil dito the best ka. Another set of music here sa ating programang Ronda Rewind Saturday edition. The best of the best music na mapapakinggan lang dito. Kasama niyo si Master J. Alain na po na edisyon ng matapos karon. Magbabalik po si Master J sa next Saturday. Magkita-kita ta, magdungog-dungog na punta. Wrong grammar man itong Bisaya, ay dungog-dungog. Abangan nyo ako next Saturday. Mag-prepare na naman ako ng mga ibang pang timpla ng mga musika. Mga musikang sumikat noon na pinapatugtog ni Master J ngayon. Yan lang sa atong programang Ronda Rewind Saturday edition. Siyempre, bago ako mag-bye-bye, basahin ko lang muna tong meron nag-comment dito sa ating live stream kanina. Galing kay Janice Langitan Inok. Good PM, sir. Great nako ako ba na nga si John Inok. O sa mo ang mga anak o sa family Pinida Untay, family Inok, family Ali, sa family Judila and family og tanang family sa Porok 2 Lower Del Carmen, President Rojas. And great ko ang nag-greet kay si Janice Inok. Ayan po ha. And syempre, like I said kanina, lahat po na nag-emoji, nag-comment, ipapalabas ko rin din yun sa ating channel na Derita by PH. YouTube channel yan, official YouTube channel yan ni Master J. Makikita din doon ang lahat na nag-emoji sa oras na ito. At saka lahat na nag-comment sa Ronda FM Teleradyo. Ipupost ko din doon. Isa-shoutout ko doon lahat. So, tingnan nyo doon. Follow my YouTube channel, Derita by PH. You can contact me also on my Instagram and Facebook page na Derita by PH. So, dito na lang mga karonda, magtatapos ang ating programang Ronda Rewind Saturday Edition with Master J. Sa susunod na Sabado, ayan, kuyog-kuyog na punta. Uglain na po na mga edisyon ng mga musikang best of the best. Only here at Ronda FM 106.1. Ang teleradyo ko. Dahil dito, the best ka. Bye-bye! Hey, what's up? That's it. Yun po ang last na program ko ngayon. Kasi mayroon pa tayong ibang mga programang papasok after sa aking time. Medyo delay nga tayo. Hindi tayo nakapasok agad sa live. So, ipapakita na lang yan sa TV dito sa amin, sa radio station. So, that's it for now. Thank you so much for your support. Still
kasi nandito pa kayo hanggang sa punto na ito. Salamat po sa suporta nyo. And do watch my first episode ng Pakutaw sa Utok very soon. Re-record lang ako ulit kasi dahil sa nangyari, na-erase yung lahat ng files. So, uulit ako mag-record at saka i-edit ko para maglingaw-lingaw na punta. So, don't forget to subscribe to my page. Diyan po. Yan. Click that subscribe button. Click the bell. After you click the bell, meron pa-pop up yan, all. I-click yung all para every time na mag-upload ako ng video, no-notify kayo. At syempre, if you want to earn more, extra pagkakitaan, ito yung produkto na ito. Yan, yung produkto na yan. Yan ang ginagamit na immune system booster ni Master J, yours truly. Yan ang ginagamit ko ngayon pag immune boost, para immune system boost ko, para iwas sakit, para di ka masakit kaagad. So gumagamit ako sa iyang na produkto na Abundance Herb. So I suggest you try it. Maganda po na produkto ng MTC. And marami pa silang mga produkto, mga kape na pangpapayat, pampaputi, at syempre para sa ating mga lalaki na para i-enhance natin ng ating alam nyo na. So meron din tayong kape dyan, and mayroon din tayong iba-ibang na mga produkto pa na pwede nyo makuhaan, lalong-lalo na sa health. Dahil sa health is wealth, kailangan po tayo ngayon na mayroon po tayong pang protection at para mayroon tayong immune booster. So maraming itong company ito, meron silang na-offer niyan. At kung gusto niyo kayo sumali at gusto kumita pa na mas malaki, you can contact me sa Instagram or sa Facebook page na Derita by PH. So lahat na nag-shoutout niyan, nakalagay sa mga dyan sa dito lang sa banda dito. Lahat ng nag-emoji, nag-like doon, nag-heart or nag-fan doon sa Ronda FM teleradyo na page. Diyan ko nilagay diyan diyan ko nilagay lahat ng shoutouts, pati yung mga comments nyo nilagay ko diyan sa shoutouts. So that's it for now. Thank you so much and bye-bye. Daliuban tabay, manuroy ta sa baybay, atong kalimtan